matapos yung pagtapak ng boss. Di ba dapat dahan-dahan lang yan? Di boss, dapat dahan-dahan lang yan. 1,000 lang yan. Boss, wag mong bibiglayin boss. Dahan-dahan lang. Hindi ko binibigla yan boss. Talagang papagsak yan eh. Kung bibiglayin nyo na ganyan. Hindi pwedeng ganyan boss. Sir. Sir eh, binibigla naman sir eh. Dapat hindi binibigla yan sir. Pinag-training muna kami. Hanggang 1,000 dapat yan sir. 1,000, 3,000 po. Bandi po ang alaw ng RPM. Sir. Babalik na lang po yung license.